Good morning, guys! Happy Sunday! Last day in Melbourne. Doon sila ng lawa. Sila na bahala sa luggage. I'm just keeping the door open kasi iwan namin yung key sa loob. Okay, while you guys are doing that, check lang ako ulit. Na-check na namin pero check lang ulit. Yung mga kwarto, kung may mga naiwan ba. So, ito hindi siya like sobrang ubos na ubos, pero iiwan ko siya. Kasi, sayang lang yung space. Hello. I'm just checking one more time. Oh, good. Yeah, I got all the chargers and stuff. Ito tayo, guys. Yeah, Sissy checked already. OTD. Heattech from Uniqlo. Tapos meron akong another layer underneath. This is from Zafu. Itong blazer na to. Uniqlo jeans. Nakinat ko actually yan, pero finold ko pa din. Converse na shoes. And then bag from Korea. Necklace from Giulia. Yung earrings na suot-suot ko ngayon, yun sana yung bigay ni Dan. Kaya lang, hindi siya bagay. Nakalimutan ko siya. Nagmamadali na ako. So, hinubad ko na lang yung earrings. Tinago ko na lang siya. Nandun siya sa mabubuting kamay. Okay, let's go. Nothing here. Yep, all good. Let's go, peeps. Pa-outfit ni Miss O. Tara. Already, my love. Nice outfit, babe. Thank you. Nice. So, dyan kami sa The Town Apartments, guys. Ano siya? Airbnb. And sobrang lapit niya sa Chinatown. Sobrang lapit niya sa mga kainan. May mga ganito. Ano siya? Maingay siya sa gabi, pero hindi naman naririnig. Di ba, miss? Naririnig lang siya sa kapag nandun ka sa toilet. Hindi ka naman sa toilet matutulog. So, okay lang. And that was 210 per night. Yeah. Ano na yun? 2 rooms na yun. So, okay na, okay na. So, dito yung may ingay ay, kasi may inuman dito kapag gabi. Diba parang wala lang siya, pero may inuman dyan. Maganda yung location na yun. Sabi nga ni Dan, yun daw yun. Sa lahat daw na nagpastihan namin sa Melbourne, yun daw yung best location. Sabi ni Danny Boy. Malapit lang sa tram. Malapit sa Chinatown. Malapit sa shopping. Where are we, my love? Little road. Little road? Bro? Right. Row? Spell it. Spell it. Road. R-O-U-G. Road. R-O-G-S. Little road. I have my matcha latte. This is my second matcha latte this trip. Si John. Sinong John? Sorry, babe. Who's Ricky? Ricky. Si Dan Cappuccino. Si Miss, what did you get? Mocha. Mochaccino yung kanya, guys. Hinihintay ko yung aking ham and cheese croissant. Ito na yung cappuccino ni Danny Boy. Large yung kanya, aking small. Ang cute ng lalagyan nila ng matcha. Dito kami sa Uber. Papunta kami sa Brighton bathing houses. Is that right? Yeah. Punta kami dun, guys. Malapit na kami kasi nakikita na namin yung beach. We're here, guys! So, yan. Yan yung mga what do you call that again? Bathing houses. Yeah. Yan. And may trivia sedan boxes. May trivia sedan kanina. One of these was sold, was it 2 years ago? 2 years ago. 2 years ago, and guess how much, guys? Come on, guess. Ganyan ha, maliit lang siya. Tapos hindi siya bahay, hindi siya matitirhan. $326,000. Okay, I like this For one. one. Okay, I like this one. Just for one, guys. I think they're about 100 years old or so. Ah, I yeah. have a picture. Wait. Sige, si Miss gusto niya Poppy built that one. Poppy built that one. Si Poppy na bit. Why? Because it is a bit wonky. It's a bit leany.
Ayaw paging anak, babe. Don't do that to Papi. Good job, Papi. Good sometimes. No, he doesn't build houses anymore. He supervises. It's raining, guys. Nagpalit ako ng sunnies. Maganda dito. Pero kapag nakita mo na siya, okay na. Mag-isang beses lang. Ayan. Yung mga gusto ko na mga bahay-bahay or cottage, yung mga pastel, yung kulay. Tapos na-picture kami dun sa Australia. May Australia na ano dun. Paganap. Oh my gosh, I'm freezing. Sobrang lamig dito. Buti na lang talaga hindi nag-dress. I need to pee again. You're not gonna pee for a while. Look at this one here. Really? Tingnan niyo siya, guys. Hindi niya niabot. Uy, nice! Yan, nice na. Maiba naman. Yan, guys. May mga naka-open. Storage lang talaga siya, miss. Oo, kasi maliit lang naman siya. Oo. Storage gani, oh. Tanawa. Kasi hindi naman siguro ito pwedeng tirhan. Oh, depende sa'yo. Kung gusto mo tumira dito. Tira ako dito. Ayan, yun na, guys. Yun na yung last. And it goes all the way there. Ganda. Ang ganda niya. I got some toilets there. Yes, toilet. Let's have a look. St. Kilda muna kami, guys. Lakad-lakad kami sa market. Tapos meron din sila nung park nung pinuntahan namin ni Dan last time. Kaya lang wala na. Tapos na kami sa rides. Sa car nga lang, nalilipong na kami ni Miss. No, pag dito sa likod, ano, parang, anong tawag sa ano? Yeah, dizzy. Tapos parang, sa Bisaya, naglain ng kabuhi. Tagalog niya. Ang Tagalog ng lain ng kabuhi. Dito na kami sa St. Kilda. Stop kami doon. Yung Luna Park para mag-take na pictures. Ano, nandito na kami sa market. May mga ano sila dito. Mga stove. May mga binibenta silang kung ano-ano. Nakapunta na kami dito once. Bentang ganyan. $5? Cute. Mga jewelry, mga painting. Dito na kami sa dulo nung ano nila, mga market stalls nila. And we ordered food dyan sa Chef Calamari. Nihintay na lang namin, guys. We got our lemonade already. Yeah? Right here. And we ordered baby octopus and fries. Share kami ni Mace. And then Dan will have his own. And that's gonna be our lunch. So, dapat 3:30 nakabalik na kami sa hotel. So, nag-check out na kami kanina. Kukunin na lang namin yung luggage namin. It's so nice. I'm so boring. Diyan kami nag-order, guys. Baby octopus. Yummers. Dalawa yan eh. Hinakita ko yung ano kanina, si ate kanina naglalakad siya, yung fries niya, yung shoestring, yung gusto ko. So sabi ko, gusto ko yung fries. Tapos pagdating namin dito, nandito yung shoestring na fries, tapos may octopus din. Ate, you don't really know how to take pictures. Yummy! Just crop it. Yum. Miss, come on. Yeah. Okay, here. Are you gonna hold it? Yeah, I'm gonna hold it. You got it? Yep. Oy. Oh no. The calamari's gonna fall out. Sige. Look at this, peeps. Baby octopus. Meron akong baby octopus dun sa freezer. Hindi ko pa naluluto. So, try natin to. Dini-deep fry lang naman siguro to nila. Kain na tayo, miss. Dito kami, guys, sa H&M. Nakabalik na pala kami. Nasabi ko ba? Hindi ko alam. Nagpunta kami ng Meyer kanina. And then, now, nandito kami sa H&M. Nag-try na naman si Dan. I'm so happy. Look at this. Just off. Dito, try niya yung mga yan. Balik na kami sa apartment, guys. Nakuha din namin yung aming mga luggage. Yan. Ayun. Nilagay kasi namin dyan yung backpack kanina, yung mayroong mga laptop.
yung mga valuables. So now, wait sa, can we show them what we got from H&M, please? Haul. Okay. Haul, my love? You describe it, I just show it. It's a shirt. It's a shirt. And what size? Medium. It is actually medium, guys. Yeah. How about that one, my love? That's a really good You one. wanted this one more than I did. I don't really want this one. But Yeah, but it's a really nice color. You don't have anything that color. there's a reason for it. It's so good. I like it. That's all. That is all, people. Okay ka na, miss? Oh, she's not okay. Nahanap niya yung kanyang charger kasi nilobat na yung kanyang phone. So, we don't need to weigh this because we are underweight. Underweight! Parang ako lang. Huh? Sige nga. Oh, good job! Oh, okay. Do it again? It's locked now. Ah, lock naman siya. Nahihirapan kasi ako yung ano yan, ginaganito ko pala. Ginaganyan ko lagi ba? Ipupush lang pala siya. Gamit namin yung aking luggage na sira. Alam mo ba, sira tong luggage ko? Ha? Oo, toilet tayo sa airport. Let's book an Uber. Do you want me to book an Uber? Look on the right of the window, yeah. Okay. Dito na kami sa airport, guys. Check-in lang kami. Tapos, tutulungan namin si Miss mag-check-in. Tiger Air kasi kami. Tapos si Miss, ano nga ulit ikaw? Jetstar ka. So, dito muna kami. Check-in tayo, malap. Yeah. Dito na kami sa loob, guys. Ang bilis-bilis ng internet. Nakapag-edit ako kagabi. In-upload ko siya nung nasa baba kami nung chine-check-in namin si Miss. Ngayon, it's processing. So, it's less than an hour. And this is like maybe mga 24-minute video. Sobrang bilis ng upload speed. I'm so happy. Kaya lang yung processing ko matagal eh. So, matagal-tagal pa to. Maya-maya, alis na kami, Miss. Bye, bye, bye. Pupunta pa siyang Sydney. And then, head back to New Zealand after Sydney. Pero hindi na kami sasama sa Sydney, guys. Meron na kasi siyang kasama doon. So, all good. Na-enjoy mo naman ba ang iyong trip? Naka-executive look siya. Kami dalawa actually. Naka-blazer kami. Alis na siya. Ako mamaya siguro pagdating ng bahay, edit ako ng thumbnail. Tapos sana matapos to ngayon because it's processing still. Pero okay lang. I'm not complaining. Ang bilis na internet. Dito na kami malapit sa gate namin, guys. Gate 15. Si Miss edit siya ng thumbnail. Meron kaming video, guys, sa kanyang channel na ano to, blindfolded. Napaka-unique nitong video na to. Palpak na to. Blindfolded makeup challenge. Promise, ang funny talaga nito, guys. Kung may mga problema kayo sa buhay, panoorin nyo itong video na to. Mawawala ang problema nyo. Promise, mawawala talaga ang problema nyo. Di ba, Miss? Na ganyan talaga tayo kakani. Danny boy, right? Yeah, that's right. Guys, alis na kami. Bye na. Bye-bye. See you sa December. Not goodbye to you yet. We're still together, my love. Yung akin processing pa din, guys, hanggang ngayon. Guys, we are back! Home sweet home! Yes, people, that was quick, right, babe? And they were on time as well. So, at least this time, hindi sila delayed. We will go to the city to eat because we don't have food at home. We will do a big grocery shopping tomorrow, guys, because we have nothing in the fridge. So we will eat at Tantan's tonight. I miss Tantan's. I'm craving, what do you call this? What's that, my love? Pasta? No. Dumplings sana, guys. Yung masarap yung sauce. Kaya lang close sila kapag linggo. Meron namang open. Well, Dumpling King's open in the city, when they're Dumpling King in the city. Yeah, but like when you mentioned Tantan, I like Tantan more. Okay.
Yeah, so yun yung pinag-usapan na yun. Naglalaway na ako. Yun yung pinag-usapan namin kanina. Sabi ko, gusto ko dumpling. Sabi ni Dan, close na yung malapit sa atin. Pero pwede tayong mag-ano sa city. Mag-order sa city. Tapos sabi niya, wah, sa city na lang din naman tayo. Magtanta na lang tayo. And I was like, yes, please! Pho, at saka yung combination rice, perfect. Perfect because I'm hungry. Dan had a muffin. Who had a muffin? It's a snack. What was a snack? Nag-muffin siya kanina. Masarap yung lunch namin. We're here, Tan Tan Restaurant. Vietnamese restaurant to guys, na masarap talaga ang mga food nila. Lagi pa yung busy. O, diba? Ang daming tao. Wala pala, joke lang. Dito na yung order namin. Dan got pho. Ayan. Sarap niyan guys. Nag-iba yung thank you. This is mine. Combination rice. Parang ito din ata yung sa akin din ata to. Drink, lemon bitters as usual. Dan got yung coconut. Kain tayo, babe. Kain tayo. Kain tayo. Palit kami ni Dan guys para share ba. Oops. Oops, babe. It's hot. Okay. Palit kami. Ayan. Kasi gusto niya sana, na I'm good. Gusto niya sana, yan din yung orderin. Gusto ko niyan, tapos gusto ko din ito. So sabi ko, iba-iba na lang tayo para share tayo. Kain tayo, guys. Bahay na kami, guys. Kanina pa actually. Si Dan, nilinis niya agad yung tangkay ng isda. And nag-edit din ako ng thumbnail. And the video is ready for tonight. I have a video tonight. Very good. Ano talaga siya, natapos talaga siya dun sa airport, guys. Ang tagal kasi ng processing ko. Feeling ko dahil yun sa quality ng video ko, hindi ko alam kung bakit. Siguro, i-change ko siya and see kung may magbago sa processing. Pero, yeah, sobrang tagal matapos ng processing ko. Parang kasing tagal ng upload. Sobrang busog ko. Inopen ko yung jeans para makalabas. Sobrang busog ko. Ito, hiniram ko kay Miss. The Subtle Art of Not Giving a Fudge na book. Hindi pa niya ito natapos, pero pinahiram niya sa akin. Dito yung aking tripod. Socks. So, ini-empty ko agad yan. Agad-agad para bukas wala na akong isipin. Kasi back to work na ako bukas. Back to reality kasi wala nang bisita. Ako na lang mag-isa. We have a pen here that stays in there. Hala, babe? I got your, something, the rubber for your earphone. Lagi niyang nawawala. Ako nakakahanap kung saan-saan. Last time nahanap ko yan dito, sa couch. Sabi niya, nawala yan. Hindi niya hinahanap eh. Nahiyaan niya lang. Alam niya na nawawala. Pero na yan. Si Dan naliligo na naman, guys. Batang ligo lang naligo. Lagi talaga siyang naliligo. Meron pa palang ano dito. Chocolate dito. Merong cases. Isabigyan natin yan kay Dan. Okay. Ito, mga kailangan labhan. Tuwang-tuwa ako kasi si Dan talaga bumibili talaga ng mga damit. Nagre-reklamo pa din siya. Like, ayoko yung itry. Kung gusto mo yung bilhin mo. Pero ayoko yung itry. Naiinis ako kasi sobrang unpredictable ng sizing niya. Minsan, large. Like, yung isa, naka-medium siya. So, alam mo yun? Kailangan niya talagang itry kasi hindi talaga lahat pareho. Eh, kapag ayaw niya talaga, tapos parang gusto niya lang maging nice, sasabihin niya lang, okay, bilhin mo yan, pero ayoko siyang itry. Ayoko talaga hubarin yung gamit ko. Nakakainis. Ganyan talaga siya lagi, guys. As in, hindi ko alam kung bakit. Siguro ganyan din talaga yung mga lalaki. Pero, yung iba kasi, diba, like, kapag shopping time, nagsha-shopping talaga. Siya kasi mahilig siya mag-shopping. Like, hindi yung bumibili. Mahilig siyang mag-window shop. And hindi ko maintindihan kasi lagi niya akong dinadala sa mga mall, pero ayaw niya bumili. So, ako yung napapabili. Tapos, lagi niya ako inaano, o yan, bilhin mo yan. Tapos, kapag siya yung ginaganyan ko, ayaw niya. Pero, yan, napaka-happy ko kasi nung birthday ko at saka dun sa Melbourne, bumibili siya. So, bongga talaga siya. Pero, ang dami kong kinukuha. So, kapag nag-oo siya, sobrang dami kong kukunin yan para marami siyang itry. Para, like, you know, more entries, more chances of winning. Binilan ako ni Miss ng perfume. Asan na yung perfume ko? Parang nandito ata yun. Ayan.
inano ko siya, pinailaliman ko siya sa mga ano. Ayan. So, parang meron na din akong dala galing Melbourne, pero hindi ako yung nagbayad, hindi ako yung bumili. Thank you, Sissy. Thank you very much. Yan, tapos na tayo. Lalagay ko lang ito doon, tapos yung iba ipuput away ko. And yun na, naka-unpack na tayo. Diba? Ang bilis lang. Yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. I hope nagustuhan nyo. Again, please don't forget to subscribe to Sissy, guys, to watch the rest of the vlogs. Please like this video. If you guys enjoyed, please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Bye guys. Good night. Be good. Bye.